Yan po, luto na ang ating niluluto na tilapia na ginataan. Lagyan ng mga gulay. Kain na ta. Mag-shout out sa tadi ay. Shout out kay Maki Tibayan. Shout out tol. Maraming salamat sa iyong suporta. Og ni Nitsita Bagyo Cerealis. Thank you for support, ma'am. Og ni Ray Stadim. Shout out tol. Kain na po tayo. Sarap ang ating ulam ngayon. Sarap ating ulam ngayon. Nag-crave ako sa tilapia. Kaya na po, anong hinintay? Atak na ta. Lamig kayo na. Sarap. Ukra. May pizza tayo dito. Grabe ang sarap. Nagmantika. Tambok. Sobrang sarap. Malambot. Wow. Sobrang yummy. Dami kayo. Ulam. Sarap ating ulam ngayon. May talong pa oh. Sarap. Ang binami ah. Nanood yung lasa. At may maanghang pa. Talong. Ngayon ta.
Mm. Ah. Ah. Lasang lasa. Ah. Mm. Sarap. Hmm. Dami ah. Wala nang kanin. Dami kag sabaw. Ah, panalo. Ah. Maraming salamat.